Wala kong tayo sa balong. Ang mukha ni, ilalaman isyo, sila man yung makta. Hindi sila mawala ng isyo. Mga istorya naman, hindi ka alam kung sa kain. Alam na, dito naman ko. Sila mo, pagkis ko. Yeah. Takot gid siya. Na pala tayo kaya ako na nagpapastorya siya no naging mo sa isyo sila oh bayar na wala na bayar na dorsal na tapos na kasi ukot na dua kung sumala ka na ilan na eh